kita kung bakit ka nagagalit sa kanya. Naiingit ako. Okay, kalasin mo. Sino ang nagdarasal niyan? Ikaw ang nagpapadasal ka. Sino ang naglalagay sa loob ng tiyan niya ng dasal? Ikaw ang nagpapadasal ka. Ako. Saan mo natutunan ng pagdarasal sa masamang espiritu, masamang lingwahe, masamang dasal? Sino nagturo sa'yo? Nanay ko. Taga saan ka? Bisaya, Kapampangan, Tagalog, etc. Sa pangalan ni Kristo, taga saan ka? Bisaya, Kapampangan, Tagalog. Ay, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo hindi. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Sige, huwag mo nang gayahin ang boses niya. Mamimilipit ka na mamilipit yan. Tanggalin mo. Galit ka sa kanya. Oo, sobra. Ano nga kung nagagalit mo sa kanya? Maldita siya. Maldita. Peras kayo maldita. Mas maldita ka sa kanya. Dahil salbahe ka, gumagamit ka ng mga hikagitim. Kalasin mo lahat. Ilang taong ka na? 48. Sige. May anak ka wala? Meron. May asawa wala? Meron. Nasaan ang asawa mo ngayon? Ay, sa Bisaya. Nasaan ka ngayon? Dudurugin kita. Nasaan ka? Sa Dubai. Sige, kalasin mo. Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Apat ang anak mo. Sige, ang anak nito, dalawa. Wala itong asawa. Sige, Oo. tanggalin. Tanggalin ko. Tanggalin mo na. Nasaan ka sa Bisaya? Maraming Bisaya. Ha? Nasaan ka ngayon? Davao. Sige, kalasin mo na. Wala na akong itatanong. Anong nilagay mo sa loob ng tiyan niya? Bakit lumalaki? Ano nga yung nilagay mong dasal? Alam ko pang palaki yan. Anong klaseng dasal yan? Kung ano bang elemento, espiritu, ano bang etc. Itim. Itim na para saan yun? Hindi ko alam. Gusto ko siya mamatay. Gusto mo siya mamatay? Oo. O sige, papatayin ko rin ang isa mong anak. Kapalit na patunan mo. Ano? Tatanggalin mo hindi? Wag. Ah. Nagawa mo na. O sige, palit tayo ng ulo. Kalasin mo. Pag hindi mo kinalas, ibubunta ko lahat itong sakit ito sa anak mo. Hindi mo siya matatanggalan ng sakit. Wag. Parang awa mo. O, okay, kalasin mo. Awa mo na. Mahal ko yung anak ko. Mahal mo pala yung anak mo. Eh, bakit ka naman nagpapaturo sa nanay mo magdasal ng masama? Kung nagagalit ka sa kanya, maldita to, eh, mas maldita ka. Kasi nagpasakot ka sa kadiliman. Bakit hindi mo siya ipagdasal sa Diyos na maging mabait kayong dalawa at magkaibigan kayo? Bakit mo hinihiling kay Satanas na bigyan mo siya ng sakit ng tiyan? Mamili ka, tatanggalin mo o ilalagay ko yung sakit doon sa anak mo? Wag. O, di tanggal. Ngayon itong araw nito, anong ginagawa mo? Nakaupo ka ba? Nakatayo? May kausap ka ba? Etc. Sa pangalan ni Kristo. Ha? Kakalasin mo hindi? Nadasal ako. Nagdarasal ka? Oo. O, di kalasin mo. Oo. Hindi kita istorbo sa pagdarasal mo. Po. Aray. Ngayon, papakangalan na kita. Kasi sinabi ko hindi kita papatayin. Aray ko. Ulitin ko sa'yo. Itigil mo ang kapaliwan mo. Opo, opo. Sa pamamagitan ng pagsalit ko sa inyo, pangalan ko ng Kristo, Jesus Nazareno, tinatanggal ang kanyang kapangilinan ng kakayahan ng masamang espiritu na malili sa kanyang isipan at tinatanggalan kita sa pangalan ng Yesu Kristo. Ibibigay ko lang yung parusa para sa iyo. Sige po, sige po. Amen. Sige po, sige po. Sige po. Sige po. Aray. Gising. Ibukay mata. Alalayan siya. O, palakpakan si Papa Jesus. Wala na po, hindi na po katulad kanina na sa vlog, dito ko po. O, sige, tingnan mo. Direksin mo na. Wala? Hindi, nakunan ka na. Hawakan mo yung binti mo kung mapakaramdam mo, malaki pa rin. Ano pinag-iba? Ha? Sige, salatin mo na salatin, te. Ano pinag-iba? Nangangatin yung ulo ko. Hinihintay ko sagot mo. Ano po, parang pakiramdam po. Normal po yun. Normal na? Yes. Mababahin niya na.
makapal na tong stick na ginamit. Stick, oh, nabali niya.